Yan mga idol, nahuli agad natin ng problema. Ito siya. Yan, yan ang problema niya, kaya walang busina, walang kuhan. Yan, gumagana na, pati yung alarm niya. Yan ang ating, separate natin siya muna ng pansamantala nito kasi pag ito kinalas natin, mahirap kalasin to, tapos bibili pa siya sa kasa nito o kaya sa mga surplusan kung may makukuha siya. Pero ito, pansamantala naman to, pero garantisado naman, wala nang magiging problema. Dahil ito lang din ang kanyang ampera, 80 amperes lang din. Igagawa lang natin siya ng sarili niyang kuhan. Yan, baka ganyan kukulan natin siya ng ganyan. Baka ganyan lang po muna. Yun lang mga idol, maraming salamat.